mga ka-fishmek, ito na naman po kami magdi-deep sea. Mga kasama namin si paring Raymond at si paring Philip. Hintayin lang namin yung isang kasama namin, si Sun. Ito na, malis na kami. Ito nga pala si Sir Anton, Sir Philip at si Sir Raymond at your service, Joseph. Okay na. Uy, 680 yan ha. Mapakakawalan nyo. Bawalan. Lapis na nga lang na uli. Parang kita, kukunin ko na to. Barakuda. Hay ka muna dyan. Hay ka naman dyan bago maggancho. Kahit po kayo, kahit lapis, biyayang dagat.